Ni asa karon sa pinakadakilang tahas. Sa inyo nasabtan na ning timaha sa Ginoo. Sa inyo nasabtan. Mga girls, mga madrid. Sa inyo nasabtan. Ang sa inyo nasabtan na ng timaha. Ni ata karon sa pinakadakilang tahas. Usa mo ni, usa yung nasabtan, kamo, mga kardinal. Ha? O kani kay Brightney, usa yung nasabtan. Pinakadakilang tahas. Kani. Mau naman na siya. Ikaw. Sa iyo nasabtan. Pinakadakong buluhaton. Itong binisayon. Pinakadakong buluhaton. Ang pagbanhaw sa... Dili. Kanang pinakadako, napay dako, na. Saan sa ibong pasabot? Ha? Katapusan. May nga ka pinakadako, anay dako diha. Kung ang Philippines swertihan na to, sa tanang nito, sa tanang milawat, swerte. Basta tinuod na ikinabuhi, i-apply ba? Kaya katok ang mahal nga rin, di mo ito pinakadako. Kaya na may dako di ay. Katong uban, katong ang Dr. Rizal, dili pa pinakadako, kay napay dako. Kay dili matawag na pinakadako, kung napay dako ana. Sa to pa, matod pa sa Ginoo, ni ata karon sa pinakadakilang tahas. Sa to pa, katapusan. Tukma sa ako ang isulti nga katapusan ko sa tanang misulod sa eskwelahan. Di naman po, ang mga estudyante diha nga naguna nako naglingkod, nanao, tikulor ang mga sanina. Dili pa na yung nani nga uniform. Ang nagsuot ani dito ang maestrora. Pero sila tanan nga nag-eskwela, naay kaki, naay baglis-baglis, naay blue, naay walay itumon dito, walay nagsaya dito. Mga inalang nga di kulor, ang sanina nila. Usara ang nagsanina tigatas, ang ginuora dito. Kanya, pagsunod na ko sa eskwelahan, dingding na diri sa akong likod. Isa pa may makasulod, na dingding naman. Dingding naman. Ini lang katapusan, isulti na yun. Kaya siya, niya at karon sa pinakadakilang ahas sa Ginoo. Ang nahuna, sige mag-ibugtapi kung pinakadakila. Kasabtan ba? Wala po na ay. Kaya akong dito ba, akong ipangutana dito wala. Wala po. O niingon mo na po nga, katapusan, 100%. Nakasabot kita mo. Wala pa rin yung katapusan. Wala. Pinakadakila man. Di man na matawag nga pinakadakila o napay dako na. Pero na po ingon nga, o pagtihok sa labing balaan sa mga balaan, kinsa man ko na itong ginihugan. Si Hesus Kristo, yan na pa dahil labing balaan na to. Nga siya magtaha ang ginihugan ng labing balaan sa mga balaan. Ngayon ni kag labing balaan sa mga balaan, wala na ilabaw na. Ngunang why the Father? Dito walay the Father. Walay God the Father. Gawas kung wala kasabot. Kung ang magsasamya wala kasabot, anang gitawag nga Misayas, wala kasabot anang statement sa Daniel 9:24, mangita di kamahan.
Mingin nga, napay ka ni Father except Jesus Christ. No? Gawas ni Jesu Kristo, napay amahan. Eh, naawa, naisulat o. Ama, sa iyong kamay, pagkaloob ko ang aking kaluluwa. Eh, may ama eh. O, iyong kaluluwa na pinagkaloob ng ama. Na, saan mo na? Katumay isabot, wa man sabta tong tagna. Nga ang tagna gaynon, kapituan kasimana mo itagal, ibabaw sa imong katawhan. Yung gani kag imo, si tagya, yang panon. Di wala na ilain. Sa paghuman sa kalapasan, sa pagtapos sa mga sala, pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, pagmatuod sa prangang panagna, o pagtihog sa labing balaan sa mga balaan. Kunya kay ang labing balaan sa mga balaan, si Kristo man. Kung napay balaan niya, tawag mo nito siya labing balaan nga, kanang amahan balaan mo na. Kunya kay labaw pa man na ito, di siya labing balaan. Mao na nga, usang pare, dili ka tino, anak, kanang timahan. Dili ka tubag mo. Kamu ang tao, nanapod mo. Anapod mo, anak ka haip niyong panapod. Pareha din, anak. Pinakadakilang ahas. So, may pinakadakilang, final. Wala na labing dako. Wala na ilabaw pa ng subuah. Ano man? Katapusan man. Sa ito pa, umiga na ni. Umiga. Ni anata sa umiga time. Ang alpha ani, si Abraham. Si Adan. Ngunay alpha. Ang umiga ani, kita. Wala ko damhabang inani pa akong papel. Munang natingala ko kay I was very excited nga aling atong buluhaton sa ilon di sa itahin din. Matug-order ko og sutana my heart diri. Nya mo to nga dugay kaya ko ng waloy nga hindot na kayo lakawan ng Lazada. Jesus kay di maguboban ng di ay. Tungod sa espiritu nga gusto nga pili na mura pag mo kuan ba karon ang tusunon kaya paglabay niya sa mula hindi pasa na balik labay na pula pasa na ko pagpalik ka na is kuan ng bola diri manitong pa sa kung wala di akong hindi pangita. Kung pangita na ako, may makita man ako bola, pero dulo na ako, mawala man. Iyayahan man ko bola, kung dihatag niya sa amin. Ang hinungdan na ni, nilakaw sila sa kadlaw na wala magpahitalo. Kaya nanaon ko, pagkuhan ako siya ko, pagpatan ako, diretso din ko din. Silong. Sus, pag-abot na ako, wala naman, kalarga naman. Yan man si Aurelio nga, tuwa na karon pa lang. Kaya kung natawagan to ni Cardinal Rumi. Pero dili po mo initubag. Marang babae po initubag. Nakabalik po sila, wala ng remisyon na. Moto nga, sa sulod pagbata na ko, dito na dahil ko sa eksena nga, inani. Kani, marang inani dito. Kani, niya kay kuha naman kaning prada man ni Jesus ang Jesus man itong prada Jesus Christ lupat ko kay uban ko kuyog ko nito sa panon na gusto lang kay sirado man nani huwag ko magyan itong karsada man inana o at bang ganit na to anang natad ang karsada natad na saka ko diha kay na may awang inana pagsaka na ako kay mapilot man mapilot. Pilot, di ko kagay. Kan ako spikas, igintang man, naigintang sa inana gapon, dili sa ubos. Nako ko, ako na pong kamang, sus kay mo, mupilot mo po. Mupilot. Pag tindog na ko, doon na may pum, nadako na pum, sa mga tubangan, nga murag
isira ba? Akong gisi, sus pag-gisi naman na may liyon itong kayo. Duha pa iro nga T9. Nagpantay man ako, kahit mugawas ko ilang kong paakon. Kato pa, dito pa pilon. Niya, una-una ko, ingat ko. Kumata ko sa mga, kasi ilalapay. Ay, isigundahan tayo. Na dianhin ko, dili. Nunay nibisita na ko, dili. Karon di akong gigawas kay matubag ko. Asa di man maprepirtahan. Dili maprepirtahan, di kandaduhan sa gawas. Muna nga di ko ka apil. Duha tulo ni. Ako, si Silin, si Ila. Kaya bilang ko kung tulog sa nakita. Ano sa sluyo na ko dili. Hindi ko ka apil. Kay gani kay sugit ang posisyon, sugit na. Agi na diha, agi. Agi na. Nasa ako walay posisyon. Pasti lang lipayan ako. Pungurat sa mga. Nagsunisyon. Ako man itong posisyon. Bilang sa istorya lumagi katuhan. Muna nga, ni ata sa katapusan. Katapusan kita mo nang magpag-udyot. Nag-uhon na itong pinuod na pagkatao. Mabag-upan niya itong pagkatao. Isa ta sa una. Kaya ako sa una, magkaroon, lahi naman po kayo. Pag-uhon, kalmanti, kalma yun, kalma. Nadilig mo maligsan bago sa panahon. Mag-a-appeal pa rin si Padilla sa amin. Kapil na siya kay Dulciman. Kaya di na siya pagpinod, bilang na siya danggo. Ako raman po dito o silang duwa. Kapita na sila bilanggo yan. Siya, murag kaning niya ang istorya, bilanggo ni dili sa puno. Anak. Pero ako, bilanggo sa balay man. Dili sa balay. Gani, atong mga aging bulag, doon ko sa bawal na doon sa karsada. Kaya doon ko sa karsada, naikot si magdagan, di ka dito sa karsada, hindi makita. Kung ba mo na nga hinana ang atong buha, hinana ni ka inuod pa, ang ipantayan ka sa espiritu. Dili ko sugot ang Ginoo nga masayo. Kay masayo, kaparehan mo. Wala kay sayo kay dakila, pinakadakila. Pinakadako. Ako pa, kainal. Ang meaning na katapusan ng puluhato. Hinana. Kuman aning programahan sa 26 of November, musunod ng ila. Pagka 2 sa December, noon ang katapusan sa iyang ikadwa katulog. Nalang tawag itong tarang mo siya ba? Oh. Sa 25, 25, 13, Oh. tingbugyaw ulit man, sa kong gano'n. Oh. Okay. Ako bigyan yung unang-unang ako sa okan mo. Nagmatalaan siya. Iniinig mo pagiga Oh. sa tingbugyaw, mamaulit ka mo ang Oh. pagtatag sa tao sa iyang kagliling. Oh. Sa Jerusalem man na. Lalagan una to ng mga uli diri sa mga pauli. Sa una, ang termino na is 49 years. Na bilanggo ni sila sa templo sa Jerusalem. Tungod kay ang buhat ani templo. Mo nang gibuhat nila ang templo sulod sa 46 ka tuig. Pagkahuman ani sa ika-50 gibuhian na sila nga sa ato pa muuli na sila sa ilang mga bahin na yuta nga ilang napalunod sa ilang ginikanan. Tamo sa muuli. Muuli po mo dito. Dili pa. Aw, pwede sa inyong barangay kaya pero minti man na. Magitaw na nga ready ta. Kaya ang next ani is Pista sa bayan, diba siya na? ang next ani nato nga program kato namang massage naman tudlo naman ka. Wala maka
makasukod mo sa barangay ninyo. Pero uli mo dito, pwede po, kung namin ito po yan dito. Oh. Pero wa pa may kapuyan, sama ni mo. Sa toy mo ha, sa Tagilon. Luspat ng samot ito. Kasi maglisod ka kaon bisag tuloy ito. Nadili pa na. Kaya wala po ng, abi ko ninyo, kanina akong pagbasa sa Bible ko. Hinay-hinay ka ng pagbalik na to. Aron dili mo mapagtong. Hinay. Kaning ipapahulay, wala na itong ipasaha sa aging tuig. Dito, karoon lang na ito ibasa na ipahulay ta sa pitsa uno, sa bulan, sa itanig. Nga nung ipahulay ta. Kaya ato namang ibalik ang trumpet. Sa ito pa, kung balik ko na trumpet, balik ko na ang trumpet, atong balik ko ni ipapahulay sa pitsa uno. Dili ka pakalit-kalit kay daghan kay nagkalihong ka Ginoo niya. Di na masunod sa katuig. Kung ato nang kalit-kalit labi na kato ibalik kung halad na sinunog, dili nang tumabalik. Di na tumabalik kay naamay na isulat na tunga-tunga sa simana yung pahunungon ang paghalad ang halad na kalangon. Ibabaw sa pako sa mga dulugtanan. Mga Israelitas, muanhi ang magalumpak. Kasi magalumpak. Ha? Dili si Kristo. Kaya panimaslan man na usupo mo si Kristo niya. Kaya ipatay mo sila niya. Patay mo sila sa propeta niya. Ipamatay man. Ibabaw sa pako sa mga dulugtanan mo anhi ang magalumpak. Umpisan hangtod sa pagtibawas. Ang pagtibawas gani hangtod sa katapusang titik na sanglit ang tagaaw, sanglit ang kaligot sa Diyos. Itagal ng daan. Sa ibabaw ang matuhana. Muanha ang magalumpak. Kaligot-got sa Diyos. Gabubo. Kaya kaligot-got ng Ginoo. Kaya nga mo, kamao ang Ginoo ng kaligot-got. Kamao ganit ng tao. Kung sa panang Diyos, nga mo ikikitanan sa inyong kaligot-got. Yung anak kay sila ka nga, sila ko ng dugo ni Abraham. Sila nga nung pa. Pero kay, sila maninggi kamhangan. Napareharan ninyo, yun yung paghangan. Siguro, mo ka nabot sa 33. Tamhangan ninyo siguro may kukapot ito. Kaya, tanawan ninyo sa amin, sampol mo na. Uli mo ko siya. Gamay na ha. Gamay na po. Anong nila yun? Ang espiritu, wala idlas kayo na, idlas. Mao nga, kanang espiritu ni si Tora, ako kayong pagkakaulong. Wala na klaro kung asa siya karon. Wala ko kayo balo. Pero magsugod ako ang trabaho ana unya pa sa human sa 2 sa December. Sa ato na, unsa man na? Ha? 16. Oh, 16. Kita ni 16 sa ato ha. Singertos ni Gregorio, kita ni 16 sa ato ha. Pagka 17, diyan ka magsugod ka na. Muna nga karon, preparasyon, bilang ko po. Kaya sa una, paggawas muna na, bilang ko kung gusto mo ko. Unang karon, mabilang ko kapag karon. Unay nakakuha ni Buhatak, bilang ko ba? Sige, bilang ko. Namukanta na lang ko sa nakauwan ko pa. Ay mahal kong ginikana. Bilang ko man. Pero pintahan na lang, bilang ko ka nga po. Kaysa bilangguan ka sa mga sa mga bilangguan sa mga buhi o bilangguan sa mga patay.
Ang bilangguan sa mga patay, kanang kalag-kalag, kanang simentiri, kanang bilangguan sa patay. Bilangguan sa buhi, kanang kalibutan, yung babaw ang kalibutan. Kanang bilangguan. Naginang ko Ginoo nga, ayaw paglakaw. Natupag-ustang pa nga, ayaw paglakaw. Kana, kung mahadlo ka na mamatay. Hindi ko na pala, kung mahadlo ko. Punta mo, pwede mo. Basta di mo mahadlo. Di mo mahadlo, di mo mahadlo. Kung kayo mahadlo mo ko. Huna ka siya nga mulik sipo. Sige ko na una ako. Dugay isang lubog ya. Ha? Si Kuan, sa to, Kuan Rudy. Krimi. Karga na siyang anak kay krimi. Di gani niya may ginhawag balik pag sultin ako. Muna nga, kuyaw ni. Kuyaw ni, doon ay nasukong na bugdang go na po. Ano, gidang go ni nga. Kasi kadilal mo karaya may ipadalani. Ano pwede sumpong na bugdang go. Ilhanan ni nga, espiritu, wala pa mahiluna. Once na, pinayapan niya ang situra. Anong situra? Sulod niya. Pag sulod niya, wala mahiluna. May itong samal. Ako na po ng pangitaon ron. Inita na po anak. Sa December 3, fasting na po na. O di ba nga? Ano lang. O gawas-gawas. Ay si Jinsing Gyot, may daog anak. Ako ipamuha ni mo. Sakyanan. Siya po. Anak niya. Parang dili. Okay. Atong istorya ni, kung mubuha na gani si Situra, ang atong istorya is pangusyon. Wala na itong istorya. Kaya ang subilanon ka ino, panananginan ko ang mga pananangin. Meaning, paulisyon. Eh si Abraham, paulisyon sa tanan ng mga anak sa Diyos. Kung nakasabot mo, kasabot mo, wala. Sabot. May hindi nakasabot. Kaya kung ako karoon lahit, pag istorya lang ko na mauna na, kondisyon yan eh. Eh, kondisyon siya sa mga anak sa Diyos. Naging siya, panalanginan ko ang mga magpapanalangin kanina. Kung kondisyon ang atong iskutan, wala tayo laing mga uma. Dumakagit ka tao. Si Cardinal Pisani o si Bishop Arturo. Sila na yun. Pero, kamo, ako may api. Kaya mo din ninyo. Kaya. Tag 100,000 mo. Sumani naman ang sir, no? Sumani naman na. Di man na kaya ito Sumani na sir, pila ka percent ko kuha na. 200 man na ko ito. Saan ito ka tinoon? 200 ang evidence ba ito? Sa 1 million, 1 million man ang kuha na. Kaning deposit. Assume money. Anang 200 ana, mabiling dito sa bangko. Pero ila rin hapon. Di ba na ito? Patay hapon. Ikuli man na ito na nila. Basta man lang na mahistro ka. Mahistro ka na. Kay hindi mong basahon, basaha ang Revelation o pinadaya PC 19 o 17 asa man to katong takong panihapon 19 sige basa 17 lang sige sige basa O kunya nakita ko ang usa ka madulugta nga nagtindog diha sa adlaw. O sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinatungtuan sa kalangitan nga nagingon kanila. O mari kamo, tambong kamo sa
tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios. Marunong siya. Sige, 18. Sa pagkaon sa unod Unod. sa mga hari, Hari. sa unod sa mga kapitan, Oh. sa unod sa mga taong kusgan, Mga division na. sa unod sa mga kabayo o sa mga nanagkabayo kanila, Oh. o sa unod sa tanang tao Mauna. Karoon ka na. sa gawas, o sa mga ulipon, sa timawa o sa mga dagko. Nga, kasabot mo na. Kasabot mo? Mga unod sa mga kalain-lain. Unod sa mga kapayo. Unod sa mga hari. Ilang ang bandi, panalangin, istorya na to ani. Kung magtrabaho na tani, sama ni nga itong paglibot. Mahigog mo na sa nakayang Diyos na yung mag-apos. Mutukon, pagtuwa na, mahakag na siya, sumalas na isulat. Ay sulat ko na. Pero patampungon ang kanyang langgam, pakan ko na. Kung kaya mo ito lang na itugan, o ano itugan kay ba si Tuglaw? Tagal mo kawat ka ba tayo? Una imining anak. Nung nga mahita po niya sa December, kung ay dili, wala sa mga na ito si Tora. Si matatabuhat ka na, dili si Tora mo to. Oh. Pagkuha ni si Tora, buhi na si Abraham. Tindog na. Sa ito pa, makaistorya na ta anang kondisyon. Anak kay Abraham sa ako sa Raman. Sa Raman na sila. Manang, kung panaglit si JJ, magbinutan yun. Kaya di mo kumihatag sa mga dili po ka. Dili pa ang makabuhat ng kasamo, makabuhat ng dintaan sila kay matubat lunod. Di matubat lunod, dili po. Kay makabuhat ng kasamo na to. Dayon, kuan naman ang inyong kuan ugma, Domingo man ta ugma, Paulay man ta, Lunes, permit. Sigurado ka ninyo na makuha ng permit kay sumbang mo niya pili. Ita ka lutuyo sa kuan. Ita ka kuan sa itang pili. Na permit. Pwede mo na. Oh. Pwede na na. Okay, aron nga kontay ato man ay ipasiro kay hatag nato dito sa police. Dayon anak, mag-istorya lang ta karon human sa ato panibako. Kina, kung naibalik nila.